What is trending in the world of social media? This is a follow-up video about dun sa nilabas natin kahapon about Mayor Isko Moreno at Tutuban, kung saan pinakita ko kung gaano nalinis na yung gitna ng Tutuban and kumbaga naalis na yung mga vendors dun sa gitna ng Recto Avenue sa Divisoria. So ang laki ng kinalinis ng lugar and madaming nabilib kay Mayor Isko dahil sa kanyang ginawa para maiayos yung lugar. At the same time, marami din naman nagsasabi, baka daw sa simula lang. So, ang sinabi ko naman po, kaya natin babantayan kung para makita natin kung talaga bang tuloy-tuloy yung gagawin niya or baka sa simula lang nga na malinis yung lugar. Pero yun po, ang ire-report ko naman po today, meron po kasing page na naglabas po ng post about dun sa ginawa sa Tutuban. Merong page, ang tawag ay Urong Maynila. Mukhang itong page na to, ang ginawa ay puro siraan yung side ni Mayor-elect Isko. Pero yun po, naglabas po siya ng post criticizing yung ginawa na paglilinis sa Tutuban. Ito po yung sinabi niya. Madaming Manileño ang nawalan ng hanap buhay, negosyo at pagkakaabalahan. Oo, lumuwag ang daan, pero lumuwag ba ang buhay ng mga taong naghahanap buhay dyan? Ngayon na wala silang pagkakitaan, ano ang mga posibilidad na mangyari sa mga taong walang maayos na trabaho at hanap buhay? Magnakaw, hold up, gumawa ng masasamang bagay sa kapwa para lang magkapera. Oo, mababawasan ang trapiko, pero mababawasan din ang mga matitinong tao na marangal na naghahanap buhay para sa kanilang pamilya dahil sa mapag-alis mo sa kanila. Yeah, no to is corrupt. Urong Maynila. Yun, so I'm going to give my short reaction para dito sa ginawang post na to ni Urong Maynila. Ang nangyari po, kumalat yung post pero napakadami po nung negative reaction against dun sa post na to. Nakalagay po dun sa mga comments, iba-iba, na kumbaga dinidisiplina na nga, inaayos na nga, kumukontra pa sila. So mali yung ginagawa nilang pagkontra dito kasi inaayos nga eh. Kumbaga yung ginagawa naman dito sa specific case na to, nasa batas lang naman. Kumbaga nasa batas naman natin na dapat yung mga kalsada is maayos, walang mga obstruction, pagsasakyan lang talaga. Nilalagay lang natin sa tama ba? Sa disiplina. Kasi kung wala tayong disiplina dyan sa isang bagay na yan, paano pa kaya sa mga ibang bagay, di ba? So, it's a start eh. So, my reaction to this is parang napakababa naman nung tingin nung page na to sa mga Manileño na nagtitinda doon na pinagbawalan lang sila doon sa gitna, eh, pupunta na sa krimen, pupunta na sa mga bagay na hindi magaganda. Kumbaga, hindi naman ganyan yung mga Manileño. Lalo na yung mga nasa gitna, sigurado yung mga yan, mga negosyante yan. Kasi marunong magtinda yan, marunong gumawa ng pera yan sa maayos na paraan. Nagkataon lang na mas gusto nila doon sa gitna kasi mas malaki siguro yung kita pag doon sa gitna. Diba? Siguro baka nalipat sila sa ibang lugar o kumapunta nga yung project ni Mayor Isko na sa second floor, doon tayo papunta. Pero hindi nga tayo aayos kung wala tayong disiplina dun sa mga maliliit na bagay na yan, katulad ng paglalagay ng tindahan sa gitna ng kalsada. Kasi napakasikip talaga, at the same time yung sa mga sasakyan, napakabagal ng flow ng traffic, maski sa mga tao, kasi ang dami naglalakad dyan, kasi ang dami nakatira dyan, mapuntang Tondo, mapunta sa mga ibang sakayan, may mga sakayan ng bus dyan, sakayan ng mga iba't ibang jeep, papunta sa iba't ibang lugar, sumisikip yung daan nila dahil hindi sila makadaan, dahil ang daming mga tindahan masyado. So, pwede namang ilagay sa maayos eh. I think sistema lang. May kausap din ako ng mga iba, taga Maynila, taga Tondo, sinabi nila, sana nga matuloy yung pinaplano ni Mayor Isko para sa Divisoria, yung kanyang merkado de Divisoria or something na parang ganun yung pangalan na sa second floor niya ilalagay or gagawin maayos yung walkway para sa mga tao at meron pa rin street market. Pero ang sinabi ko naman, sana ito yung gawing priority ni Mayor Isko. Ang dami siyang mga nakaplano, di ba? Mabagong City Hall, yung walkway sa may Rojas Boulevard, yung mga iba't ibang mga infrastructure project pa. Pero tingin ko pag itong sa Tutuban ang inuna niya, pag itong sa Divisoria ang inuna niya, napakalaki ng impact. Nakitang-kita talaga yung pagbabago at pinakamaaapektuhan yung mga kababayan natin na kumaga nasa average hanggang nasa lower income families yung mga pinakamatutulungan talaga.
course, alam naman natin, maraming mga pamilya din na lower income, dyan nakatira banda, sa may bandang Tondo, bandang Pier. Pag yan sa parte ng Divisoria na yan ang naayos ni Mayor Isko, talagang tatatak yan sa utak ng mga tao. Hindi lang sa taga Maynila, kundi sa buong Pilipinas. Pag nakita nila na, wow, iba na yung itsura ng Maynila. Kasi ang gusto mangyari ni Mayor Isko is ibahin yung imahe ng Maynila. And ang daming mga tao from all over Metro Manila at ibang parte ng Luzon ang pumupunta sa Divisoria para mamili, para bumili ng mga wholesale, ng mga gamit, ng mga kung ano-ano pa, ng mga school supplies. Pag yung part na yan ang naayos niya, that would really work well in para baguhin yung image ng Manila as madumi, as dugyot. Pag yan ang naayos niya, talagang baka mag-kickstart o mag-ignite ng pagbabago sa buong syudad. So I think yan ang magandang i-priority ni Mayor Isko na unahin niya para ayusin, para gastusan ng pera, para maiayos po, para yung sa mga vendors magbibigyan sila ng enough na space sa lugar na hindi naman sila nakakagulo sa traffic, and yung mga tao makalakad ng maayos doon, ng mga sasakyan maka-flow ng maayos doon. I think tamang sistema lang at gastusan lang talaga ng pera mula sa City Hall para maiayos po yung sistema dyan sa Divisoria. Kaya naman eh. Yun nga po, napaka-exim panahon, nakita yung development na ganyan, kaya naman talaga. Kumaga, kailangan lang nakaset na ito yung sistema para hindi na bumalik sa dati. Kasi nakita na naman natin yan eh, na ayos, babalik sa dati, ayos, babalik sa dati. So yung sistema lang po talaga, yung infrastructure lang talaga na nakaset up, yun ang importante. Tapos doon sa page po, na puro paninira, alam naman po natin yung pagdating po dyan sa mga internet na mga trolls na yan, sa mga page na yan, sa mga pages na yan. Tapos na eleksyon. Sana po ay tigilan na muna yung mga negative na attacks. Tigilan na muna yung mga paninira. Bigyan muna natin ng panahon yung tao na patunayan yung sarili niya. Ako po, nagbabantay din ako. Hindi porket mga maganda yun ang ipapakita natin. Pati yung mga pangit po, babanggitin din natin. We will call out din kung meron mang mga pangit na nagagawa. Siyempre po, bago pa lang, pero bigyan natin sila ng benefit na of the doubt para po sa kanilang termino ngayon. So that's our video for today. Thank you for joining us. Please subscribe to Mothers of Manila TV if di pa kayo nakasubscribe. Thank you for finishing this video. Maraming salamat po. I want to greet everyone from the US, from Canada, from Hong Kong, from the Middle East, from Dubai, lahat po ng mga viewers po natin yan. Thank you very much for supporting Models of Manila TV. We will be back for more videos po about sa Manila, about sa Pasig, about everything that's going on. And we want to give a different approach. We want to be parang gusto natin iwalay sa drama na nangyayari on the national level. Kasi masyadong madrama na, masyadong maraming nagsalita. Ayaw mo sila magsalita doon. Basta tayo, puro solusyon tayo, puro tayo doon sa mga bagay na pwede natin gawin sa city natin, sa lugar natin, para maiayos. Doon po tayo lulugar, para maiayos po. Thank you very much guys. See you on my next video.